Okay guys, mabuhay, maligayang pagbalik sa aking YouTube channel. Happy New Year! Happy 2024, of course. Ending the year with love nga ang sabi nila. Angelica Panganiban at Greg Homan, of course, with mayan din ang mabasa sa Instagram story ni Kim Chu. Finally, kinasal na nga si Angelica kay Greg. And of course, sabi nga ni Angelica, US edition, totoo na to. Yun ang sigaw niya nga. But anyways, of course, alam naman natin na papunta sa wedding ang lahat-lahat. Dahil syempre, may anak na rin sila at saka nabuo naman talaga yung relasyon na yan talaga sa panahon na parehas na silang mature, eh, diba? So, kumbaga mas magiging madali ang desisyon sa paglagay sa tahimik pag masyado ka ng secure sa sarili mo, mentally, emotionally, and of course, financially din. Totoo naman yun. Sa case ni Angelica, napakahaba rin naman ang naging joining niya sa pakikipagrelasyon, na karamihan nga ay mga popular, mga sikat ang naging jowa niya, and na mga celebrity, at eto na nga, nauwi siya sa non-showbiz. At ngayon talaga, makikita mo yung smile na yan, real happiness. Of course, sabi niya, 1, 2, 3, 1, 2, 3, yan nga ang ano kahapon, di ba, pa hashtag na, kasi nga, 12-31-23, so bonggang-bongga. So kinasal si Angelica ng December 31, 2023, papasok. So ito, isa ito sa pinakamagandang balita ngayong 2024, pasabog ito. But anyways, sabi niya nga, patuloy na mananalig at maniniwala sa pag-ibig sa kabila ng lahat, ang pagmamahal pa rin ang kakapitan. Maligayang bagong taon, Mrs. Angelica Panganiban Homan po. Bongga, di ba yun ang kanyang statement, yun ang kanyang opening. Pero sa IG story niya nga, nakalagay doon American Edition. So, wedding American Edition, sabi, totoo na ito. Yun. The typical, the usual Angelica na baklang-bakla. So anyways, of course, ang daming congratulations. Ang dami nag-congratulate. Very happy ang mga fans, no? Lalo naman ang mga kaibigan niya sa showbiz. Of course, nangunguna niya lang si Kim Chu na sabi nga ending the year 2023 with love. So, nakita natin ang mga comments ni Marian Rivera, Bong Navarro na nagsabing congratulations. Si Luis Manzano nag-congrats. Barbie Imperial, congrats. Ate, of course, si Bella Padilla na nagpaulan ng mga puso. Of course, pati na sila Jason Abalos. Ito yung mga fans, congratulations. Yung iba kasi may mga nakapansin sa kuko ni Angelica. Yung, actually, nakakatawa lang yun. Gaya, maduming manicure shade, kuya. Ayun na, may mga nagko-correct. Manicure shade daw yon. Kasi nga parang medyo, alam nyo naman ngayon, Diyos ko, may makita lang sa Instagram, lahat ng detalye talaga, binabantayan. Pero ang importante, the genuine smile talaga, yung kaligayahan talaga, ang hindi mo maipoproject ng ganun-ganun lang. Hindi to acting lang. Talagang pag masaya, masaya, lalo na sa mga gandong pagkakataon. Sabi ni Patia, congratulations, ma. Happy for the both of you. Say ni JC De Vera, congratulations. Eto, good things happen to good people. Love you, Homan. Say Angelica Panganiban, Greg Homan, Sunshine Garcia, congratulations, Bax. Jeremy Hart, okay. Love this for you. Direkto net, Hadawne, na sumisigaw. Judy Sigueta, congratulations. So, ayun na nga, umulo talaga ng congratulations. Pati sila Diana Zubiri, Chin Hortalesa, Liz Uy, Carmi Raimundo, best wishes, Melissa Riggs. Christian Carrion, congratulations. Daisy Carino, of course, Andoy Ranay, congratulations sa malapit na kaibigan din ni Angelica. Best wishes, finally. Love, Bird, sabi ni Telay Robles, love you. Yan, ready na tayo for 2024. Madami pa tayong ganap. So, congrats, my beautiful ate. Ting Duque, so, ayan. Anyways, ayan. Again, ulitin ko, dumating si Greg sa punto ng buhay ni Angelica na talagang mature na siya at ang gusto niya talaga ay lumagay sa tahimik at na-achieve naman talaga niya yun. Kasi sa showbiz talaga, ang hirap talaga kung sobrang busy ka, yung kaliwa, left and right ang trabaho mo. Ako hindi ko naman kino-compare dun sa situation siguro nila Chris, nila Kim Chu at CND. Pero si Angelica talaga, siya na ang gumawa ng kanyang future. Nagpahinga siya sa showbiz at talagang yung sarili naman niya ang inasikaso niya. And finally, ayan nga, nahanap niya, of course, sa tulong na rin ng mga kaibigan niya. At yun na nga, masayang-masaya siya. So, anyways, congratulations, best wishes sa kila Greg and Angelica. Kasi Angelica naman ay isa sa mga masarap kausap. Although may pagkalukring kasi si Angelica talaga. Hindi siya yung tipo ng
art, kasi nga siguro dahil bata pa lang artista na, so nadadaan niya na sa mga iba't ibang sitwasyon ang ano. Pero ako, I would say na hindi naman kami naging kachika, although bata pa lang, na-interview na namin. Kasi nga, iba ang nature ng ABS-CBN eh, di ba naging ABS. Unlike sa GMA talagang halos lahat ng mga young stars doon, makakausap mo ng direkta, yung walang nagbabanta yung mga ganun. So, kasi sila, parang naalagaan sila ng ganun. But of course, wala naman, I have no problem with Angelica. Hindi naman siya yung tipong bastos na artista. So, mabait na artista din naman, of course. At masarap kausap kasi very prank. At talagang sinasabi niya kung ano yung what's in her on her mind, kung ano yung nasa puso niya. Yung mga, sometimes nga, di ba, medyo napapahamak din siya sa mga chika niya. Pero ang importante, nakita natin kung gaano siya kasaya. So, talagang ang kapalaran, ano, hindi talaga siya, hindi naging sila ni Carlo, walang naging future sa kanila ni Carlo Aquino, sa kanila ni Derek Ramsey, sa kanila ni John Lloyd Cruz. Yung mga relationship niya na akala mo, eh, papunta talaga sa seryoso naman at that time. Pero akala mo talaga papunta sa pagiging ano, pagiging mag-asawa. Kasi si Carlo Aquino talagang bata pa lang mag-jowa na sila. And then yan, here comes Derek Ramsey na nakakaloka ang palitan nila ng mga regalo noon, diba? Kotse at kung ano-ano pa. And of course si John Lloyd Cruz, na by the way happy na rin yan. But anyways, congratulations and best wishes sa kanilang dalawa. Bonggang bongga.